my papa, my brother is born that in. Okay, larga. Hi guys, welcome to my vlog. Natay rice, natay mangga. Sa Tagalog sa uyap jis. Maguong. Tatis. Alamang. Sa Tagalog sa uyap pa? Alamang na? Alamang. Bagoong ano? Alamang. Napadito tayo. Uy, nawala naman lagi ng hawak. Anong pa no? Isdaan eh. Ayaw mo kalimot og kuan. Subscribe to? Subscribe, like, dayon i-click na or ituplo ka ng bell button ba aron sunod video ba makalantaw po ka ba.